ngayon, magluluto ako ng Filipino, hindi ko alam kung delicacy ba ito or dessert or whatever. Magluluto ako ng biko ngayon. So, bumili ako ng parang pang biko sa Asian store. So, bumili ako ng brown sugar. Ito yung brown sugar. At saka ito yung black sugar. So, i-combine natin yung dalawa para maging perfect ang biko. Tapos, meron na tayong coconut milk. Meron tayong tinatawag natin na golden fry. Pilit-pilit sa ating salibay. Pilit-pilit at saka 1:1:5. So, kung gusto mong mas masarap yung biko mo, dapat lagyan mo siya ng konting 250 ml para maging spacer siya. Gagawin natin, lulutuin muna natin siya. Itong golden rice, pilit in an ordinary way. Tapos, i-ano na natin siya. I-caramel na natin to. Okay? At to start with, lagyan natin siya ng tubig. Lulutuin natin siya. Babanlawan muna natin itong rice. Hugasan natin, tapos lagyan natin ng ordinary na pagluto ng bigas. At hugasan mo siya ng yung parang regular na magluluto ka ng kanin. So, hugasan mo siya ng maigi. Tapos, ito yung first na niya. First na rinse niya, yung hugas. So, pwede natin hugasan ng pangalawa. At pag magluluto kayo nito, hindi masyadong luto ha, kasi ilulutuin pa natin siya sa caramel. So, masyadong hilaw, yung parang hindi masyadong luto, ang pagluto nito ng bigas. So, ito yung pangalawang banlaw. Pangalawang banlaw ng downy. Pwede mo siya lagyan ng downy kung gusto mo. Shares lang. Ito na. Lagay na tayo. So, hindi siya masyadong luto ha. So, traditionally, we're doing this in Cebu. Yan. Measure mo siya. Nasa gitna lang siya. Tapos na. Tapos, halikan lagyan natin dito. At pag nagluto kayo, hindi masyadong malakas ang apoy. Yung medyo tama lang yung apoy niya. Hindi siya na magana, actually. So, kailangan natin ng papel. So, ano na natin? Yung pinaka ano lang na apoy. Hindi masyadong malakas. Ganyan lang. Tapos, takpan mo siya. Tapos, takpan natin siya. Tapos, bantayan niyo na parang hindi siya hindi siya maluto ng bongga. So, babalik tayo maybe in just 15 minutes. After 15 minutes, naluto na po yung glutinous rice natin. So, medyo hilaw siya. At the same time, dito sa gilid, dito tayo magka-caramel. So, ang ika-caramel natin, diretso siya yung coconut oil, yung coconut milk. Yung coconut milk, isalin natin dito. Okay? Feeling ko parang kulang siya. So, lagyan natin ng another na 2.5 or 250 para magiging piso siya or para magiging sticky. Balik siya ulit. So, mag-wait ka na naman ng another minute para magiging kumukulo siya. Tapos, pag kumukulo na siya, hindi mo siya pwedeng ilagay na pag hindi pa nakulo kasi matitiko yung biko mo. So, antay ka lang talaga. So, another 15 minutes. Guys, tapos ito na siya, parang masyadong na siya, di ba? Sticky na yung laptik mo. Tapos, idahan-dahan mo siya yung ganito, i-mix mo siya dito, dahan-dahanin mo.
para mas ano siya, maluto siya ng bongga-bongga. Saglit lang ha. Tapos ang pag-mix nito dapat nakahalo talaga siya lahat din. Yan lang. Ay! Tapos guys, gaganin nyo lang siya. Ganin siya. Tapos, dapat tamang distribution siya ng ano. Dapat na-cover siya ng caramel. Wow. Takto rin agad sa mga na. Wawok ba yun? Uy. Tapos, ayan nyo siyang maluto siya na parang ma-absorb niya lahat ng ano. At eto na mga ka-F, ang pinakamasarap na Biko, Bisaya, galing sa Cebu. Ganyan ang lasa at ganyan dapat. Diba? Thank you so much for watching. Just follow me, Miss F Amsterdam. If you're new to my channel, please subscribe. Mwah mwah. Bye-bye.